Hi guys! Magandang araw sa inyong lahat and Merry Christmas! Magkukulay tayo ng buhok. Itratry natin yung Bremod na pangkulay ng buhok, yung colorant, and then yung 12% developer. Magkukulay tayo ngayon, susubukan natin para na rin ito magtulong kung ano magiging output ng kulay violet, yung 022, at na kita natin, gusto natin mabago yung kulay kasi isang taon na rin ito guys na aking hair. Tapos dahil ka po sa budget, pandemic, kailangan nating magtipid guys. Kaya DIY na muna tayong magkukulay ng buhok. Hindi na muna tayo magpapasalon. Ayan. So start na natin ngayon ang pagkukulay ng buhok. Una, dahil kulay violet yung ating gagamitin, fashion colors, kailangan natin munang i-bleach yung buhok para ito ay lumabas yung magandang kulay niya. Mas talaga yung tunay na output ng pangkulay natin. Ang ating gagamitin para sa bleach ay ito, yung bleaching powder, at saka yung 12% developer, imimix lang natin to. Tapos, isusunod na natin yung pangkulay, yung Bremod, kulay violet, colorant, tsaka oxidizer. Itong dalawa, imimix din natin mamaya. After makapag-bleach, ito ang isusunod natin ilalagay sa buhok. Ayan guys, tapos na tayo mag-bleach. Ibababad lang natin to ng, ang usually talaga, ang normal for yung pagbabad ng buhok sa bleach ay 45 minutes, 40 to 45 minutes. Pero yung buhok ko, dahil manipis, at saka hindi naman siya ganun mahaba nga, pero manipis, at madali lang tabla ng gamot, ita-timer ko na lang siya ng 30 minutes. Tapos, i-check ko siya kung okay na. Ayan. Kukubera natin ng plastic, tapos ng ating pagtalagay ng bleach. A few moments later. Hi guys, ito na yung result. Tatanggalan natin yung plastic. Kailangan na natin siyang banlawan. Banlawan na natin para ma-ready na siya, patutuyuin, and then ma-ready na natin for coloran. So yan, ito na yung ating result. Ito na yung result ng bleach na nilagay kanina. Ayan, naging ganyan na yung kulay ng aking hair. Pagkatapos mag-bleach, sinampoo ko siya. Guys, kailangan i-shampoo yung buhok nyo kasi pag hindi nyo sinampoo yan, hindi mawawala yung chemicals ng bleach. Parang patuloy siyang i-bleach yung hair nyo. Kaya, kailangan yung shampoohin yun ng maayos, balawan ng maayos, siguro mga 2 shampoo, ganon.
Basta maano niya yan. Tapos ganito na yung kinalabasan. Tapos ang kagandahan pag DIY na sa bahay, habang nagbe-bleach tayo, habang nagano, ayan. Pwedeng, meron ding nagpapa-bleach dyan, no? Ayan. Bini-bleach na rin siya. Guys, ang susunod natin ngayon ay yung coloran. Bremod kulay violet 022. Bremod kulay violet. Tapos, 12% ulit na developer oxidizer. I-mix lang natin to tapos i-apply na natin sa hair. A few moments later. Ito na yung result ng ating violet, Bremod violet na in-apply na color.